Kaya mga tropa, ito yung Sagmit M120. So nakagawa na tayo ng ganito dati. So ayan, meron sa ating nagpagawa from Makati. Pinalalamove nyo na lang guys, kasi hindi niya kaya pumunta, nasa trabaho siya. Yan, ito yung tunog niya. Ito na mga tropa, yung Sagmit M120. Kakalasin na natin. So ito siya mga katropa. Ayan. Naka dual teeth, 6 pounds dual teeth. Yan, malalambot, malalambot yung stock niya. So gusto niya raw kasing palakasin, nabibitin siya sa tunog. So gagawin natin dito, saktong tigas lang yung spring para hindi ganong kaigpit. So ayan, medyo madumi siya mga katropa. Maano pala, magrasa-grasa. So ayan, tara, gawin na natin to at palakasin. So yun na nga mga katropa, tinanggal natin, 3 pounds lang yan. Tatlo lang para hindi siya sumabay dun sa ikot. Pero tatry din muna natin kung lalakas siya, no? Kasi ito medyo dikit na siya dito. Kasi baka mamaya hindi natin matesting to, baka matigas. Kaya tatlo muna gagawin natin, then ang lalagay natin ng pinagbabawal na technique na spring. So guys, ito yung plastic spring na ginagamit ko. Yan, galing to sa bote ng vape. Kaya subok ko na to. Ginagamit ko talaga to, yung bote ng vape guys, para ano, ito hindi to natutunaw, hindi to lumalambot. So ganito lang gagawin nyo, ulma mo lang ng paganyan. Yan, lang. Yan, ulma mo lang siya ng ganyan. Pag naulma mo ng ganyan guys, tsaka naman natin ipapasok sa loob dito. So ayan, napasok na natin. Nakikita nyo ba yung plastic nasa loob? Yan guys, yun, napasok na natin. Ngayon, papasok natin yung pulse. Tignan natin kung gaano katigas. Yun, medyo tumigas ng konti, no? Tumigas siya ng konti. Hindi ganun katigas pero sakto lang. So ganun lang ulit din. Ulma mo lang ng pa-bend. Ayan, ganito. Tapos kunin mo yung stock spring, pasok mo sa loob yan guys. Ito sakto. Pero kailangan bawasan pa rin natin kasi sasabit yan. Kailangan bawasan. Pasok natin. Kabit natin dito sa isa. Yun. So, natin yung pulse guys. Yun, parehan ng tigas ng isa. Yan. Ito yung kinabit. Ito to, tsaka ito. Ito, tsaka ito, tas ito. Tatlo lang muna guys kasi baka mamaya mga puwersa, masobrahan. So ganun ulit, i-bend natin ulit yan. Gaya nung una, ganun ulit. Yan, nakabend na siya. Then kunin natin yung stock spring. Nalabas na pala ito. Ito na pala yung stock spring. Pasok mo lang yan guys. Kasi ito siya, sobra yan guys, kaya kailangan natin putulan. Yun, putulan na natin. Ito na siya. Yan. Plastic spring yan guys ha. So kakabit natin. Okay na. So tatry muna natin kung maigpit ba o sakto lang. Okay, boss. So mga tropa, ito na yung nagawa natin, nakabit ko na. So ito na yung tunog niya ngayon. Yan, magaan lang to mga katropa. Yan, Sagmit M120, 6 pounds dual teeth. Gar. Si sir.
So yun ang mga katropa, oh. Oh, dala ni Sir yung gulong. At nakalalamog si Sir.